ikaw ang sumira sa aming pamilya. Ika-13 ng Disyembre nung nakarang taon nang lumapit sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Elena Pateriore, dala ng takot sa kanyang mister dahil nag-iba na umano ito simula nang magkaroon ng ibang babae. Maaari niyo po bang ikwento sa amin paano niyo po nahuli or nalaman na meron pong kabit itong si mister? August, nagkwento yung kaibigan ko na may relasyon yung asawa ko tapos yung kaibigan kong si Maribel. Hindi naman ako naniwala kasi tiwala naman ako kay Maribel, tiwala naman ako sa asawa ko, hindi naman siguro papatol yung asawa ko diyan kay Maribel. Na tuwing pumupunta si mister doon po sa bahay ni Maribel, ano po yung nagiging palusot ni mister? Palusot sa akin na ni Maribel, mag-iinom-inom lang. Nung pangalawa o pangatlo pa na pumunta siya, nagalit na ako doon. Sabi ko, bakit lagi kang pumupunta? Ay, wala kang pakialam. Matapos makumpirma mula mismo sa bibig ng kanyang asawa ang pangangaliwa. Nag-amin yung asawa ko sa akin anong mga ginawa nila. Yun, inano ko sa barangay. Nag-usap-usap kami. Tapos, nung nag-amin na sila, nag-amin sa silang dalawa may relasyon, nag-amin sila sa harap ng kapitan, tapos nagpirmahan silang, hinto na sila sa maging nila, sambay. Ngunit hindi ito natupad at ang masakla pa, ang sweldo na dapat sana ay iuwi sa pamilya, kabit pa ang mas nakikinabang. Narinig ko na sila nag-usap na naghumihingi ng pira yung babae, si Maribel. Lagi kong hinahanap yung pira mo, kung nasaan napunta. Sabi ko sa'yo, wag mo nang bigyan si Maribel kasi naghihirap tayo. Bagay na mariing itinanggi ng kanyang asawa. Wala naman akong pirang bibigay doon. Bakit ako magbibigay? Kinuha din natin ang panig ng inirereklamong kabit ni Joselito. Ang tanong ko sa iyo, Maribel, totoo ba na may relasyon kayo ni Joselito? Wala na po yan, ma'am, kasi nag-usap na po kami sa barangay yan. Tinapos ko na po yan. Dito na sumabog sa galit si Nanay Elena. Iyak ka ng iyak kasi, ikaw ang sinungaling, kabit! Ikaw ang sinungaling, kabit! Ikaw ang sumira sa aming pamilya! Maligaya kaming mag-asawa! Ngayon, sinira mo lang! Be, ayoko! Huwag mo akong ayawan kasi mahal kita! Ikaw, be, hindi ako hahanap ng iba! Ka talaga, be! Ang mahal na mahal ko, baby ko! Diba? Sa kabila ng galit ni Nanay Elena, ay nababalot pala ito ng takot sa posibleng gawin sa kanya ng asawa. Ngayon, 2 araw hindi ako mauwi sa bahay kasi takot ako sa kanya. Papatayin kita. Tatapusin ko nito. Dahil dito ay sumangguni na din ang aming programa sa Public Attorney's Office ng Legazpi District Office 1. Meron siyang deliberate intent to cause psychological harm dun sa asawa niya, tapos sa mga anak niya, pwedeng pumasok yun sa VAUC under RA 9262. Meron siyang mga legal recourse or course of action na pwedeng gawin. Kung sa tingin niya na nagrabyado siya dito sa kaso, pwede siyang lumapit sa police or sa women's desk. Kaya naman, agad na sinamahan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Elena sa Ubilyar Municipal Police Station para formal na siyang maghain ng reklamo kay Tatay Joselito. Bagamat may pangamba si Nanay Elena, ay nanatiling desidido ito at hindi nagpatalo sa takot at sa pagmamahal niya sa kanyang asawa. Masaya, malungkot kasi yung anak ko napahiya. Sabi mo, umiiyak siya ngayon. Pero masaya naman ako para makalaya naman ako sa asawa ko. Sinabi ko na sa kanya noon na manahimik tayo. Sabi niya magtatahimik na tayo ngayon kasi wala na kami ni Maribel. Mga
ka-action, nandito tayo ngayon sa Albay Police Provincial Office ng Jubillar Municipal Police Station dahil sasamahan natin si nanay na makapag-file ng kanyang formal na reklamo laban sa kanyang babaerong asawang si Joselito. Halika mga ka-action. Babaero na talaga, ano? Okay na yun sa inyo, Nay? Bali po si OPC na po yung magpapile ng complaint. Taga-sama po siya. Bagagkay. Bagagkay. Opo. Ito yung aming sa WCP. Ay, opo, si Ma'am. Hello, Anong Ma'am. case po siya, ma'am? Si Mister, mayroong kabit. Tapos, mentally and emotionally depressed si nanay because of that, pangangaliwa ni Mister. Turyahan kami diyan sa... Hinihingi po namin sa kanya yung kopya ng blatter na ipinarecord niya po sa barangay para maisama po natin as evidence dun sa ipapile nating case para sa asawa niya. Kadalasan po kasi ganun sa 9262 pero yung mga sexual abuse talaga na talagang diretso po yung talaga sa akin. Pino-forward po talaga ng mga barangay sa akin. Kaya pinapailan ko sila ng case. So, malaking tulong po ito, Ma'am? Apo, malaking tulong po ang programa nila. So, kumusta nanay yung feeling ngayon? Ay, masaya. Kasi nailabas ko na yung samangla ng loob ko sa asawa ko. Okay. So, ano yung plano mo po ngayon, ma'am, na mag-file ka ng kaso? Opo, Mhm. kaso ang talaga silang dalawa. Hindi lang yung asawa ko, pati si Maribel. Kasi siya ang sumira ng aming pagsasamahan, ang asawa ko. Siya ang nagwasak ng pamilya namin. Masaya kami dati. Ngayon, ito ang dinulot ng kagagawa ni Maribel. Ito na siguro, ang umabot sa punto naming, wala na kami, ang asawa ko. Napuno ka na po. Napuno na talaga ako. Punong-puno na talaga ako sa asawa ko, ma'am. So yan mga ka-action, na andito kami ngayon ni nanay dito sa Jubillar Municipal Police Station. Sinamahan natin si nanay para makapagsampa ng formal na reklamo laban dito sa kanyang asawang si Joselito at si Maribel. Makalipas lang ang ilang oras ay nakapagsampa na ng reklamo si Nanay Elena laban sa kanyang mister na si Joselito. Upang mas lalong mapanatag ang loob ni Nanay Elena, sinamahan na rin namin siya sa tanggapan ng kanilang punong barangay. Kasi baka ako ingat din. So ngayon, makikipag-coordinate na lang ako sa barangay kapitan ng San Vicente na magtulungan na lang kami. Para sa mabigyan ng proteksyon si Nanay Elena. Yun na lang ang pwede kong ikatulong. Pero kakausapin ko rin, patatawagan ko din si Tatay Lito na makausap ko din siya. Bukod dito, ay kinausap din ni Kapitan Solomon sa telepono ang asawa ni Nanay Elena para bigyan ng payo. Pero Tata Lito, ipangako mo daw sa akin na hindi mo umangan si Nanay Elena. Ay, gusto. Hindi ako na magmamagyan manasal ko niya. Yan. Oo, yan ang ipangako mo sa akin. Oo, na hindi mo ura ka gigibunaw kun marayang para sa pamilya mo, ta pamilya mo yan. Ang masabi ko lang sa iyo, Nanay Elena, at sa mga pamilya mo, kayong mga pamilya, kung kaya pa sanang mabuo ang pamilya ninyo, kung kaya pa sanang mapag-usapan, kayo lang ulit ang makakasettle ng problema ng pamilya kasi pamilya yan. Alam ko yung nararamdaman mo, sobrang galit kasi almost more or less 2 taon na. O ngayon, nag-amin mismo si Tatay Lito dito na ikaw, mayroon nga kayong affairs kung ano-ano mga ginagawa ninyo na bawal. O ngayon, kasuhan mo si Tatay Lito, tagtutulungan kita. Tulungan kita sa DSWD. Yun ang kailangan natin, karapatan natin bilang babae. Tayo mga babae, wag tayo magpakita na tayo ay takot
Yan lang ang kailangan natin. Alam natin kung ano ang karapatan natin bilang babae. Hanggat nasa tama, nasa legal ang ginagawa mo, huwag kang matatakot. Kung ano yung nasa puso mo, kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo. Babae tayo eh. May karapatan tayo. Sa ngayon, ay panatag na ang loob ni Nanay Elena dahil sa kanyang naging desisyon na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa programa ninyo, malaking tulong ito para sana hindi na magaya na gumawa ng mga hindi magandang halimbawa para sa lalong-lalo sa may mga pamilya ng tao.